Hello YouTube! So welcome back sa ating channel. No? So sa araw na to, pag-aaralan natin yung JavaScript programming language from basic to advanced. So ano ba yung JavaScript? Yung JavaScript is siyang high-level interpreted programming language. No? Pag sinabi nating interpreted programming language, no, hindi na natin kailangan ng compiler, no? Di katulad ng mga low-level programming language katulad ng C, C++, ng mga C#. So ng C# pala high level siya, pero kailangan natin siya ng compiler. Di katulad ng JavaScript, hindi na natin kailangan ng memory management, compiler, yung mga ganun. So rekta na siyang nagra-run doon sa ating client, no? Kaya siya tinawag na client-based programming language din, no? So yung JavaScript, tumatakbo din siya sa lahat ng ating mga modern browsers, no? So sa ngayon, ang na-encounter ko pa lang naman ay yung lumang Internet Explorer, no? May mga JavaScript command doon na hindi niya kayang i-run. So recommended ko yung Firefox saka yung Brave. Okay, so pwede rin yung Google Chrome saka yung Safari. Okay, so yung JavaScript, sabi ko nga dun sa ating last tutorial, napaka powerful niya, kasi kung dati hindi niya kayang makipag-communicate sa server side dahil nga front-end programming language siya, no, or client base, kaya niya na rin maging server side katulad ng PHP, ng Python, ng Java, no. So yon, isa pa doon, huwag kayong mako-confuse sa JavaScript sa sa Java. Completely magkaiba silang programming language. Okay? So yun nga, sabi ko nga, nakakapag-run na siya ng mga server o nakikipag-communicate na nga rin siya sa ating mga databases, no, gamit yung mga Node.js package library, no. So siguro habang nagpo-progress itong ating lesson, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin yon. Okay? So yung JavaScript confirms on ECMAScript. Yun nga yung sinasabi kong yung ES6 na siya, yung sa nung release noong 2015. So yung ECMAScript, no, maraming type ng ECMAScript katulad ng ActionScript, TypeScript, pero JavaScript talaga yung pinakamadali, no, at least para sa akin. Okay, so multi-paradigm din siya. So ibig sabihin ng multi-paradigm, yung JavaScript pwede nyo siyang i-code kahit anong gusto nyo, okay? Functional, object-oriented, so ganun yung ka-flexible yung JavaScript, depende doon sa programmer, pero sinusunod nyo pa rin yung format ng ECMAScript. Okay? So bakit ba natin pag-aaralan yung JavaScript? So gusto ko sanang ipakilala sa inyo tong programming language ito dahil ito yung program ng or program language ng browser, no, meaning kung talagang gusto nyo maging web developer, kailangan nyo matuto ng JavaScript. Okay? So isa pa doon, very high demand ngayon sa mga developer job, yung mga JS frameworks katulad ng Vue.js saka yung React.js. Okay, so siguro pag nagpupunta kayo sa mga job searching site, laging nyo makikita to, no, na wanted Vue.js developer or React.js developer. So mga front-end programming language yun, no? Pero meron din naman na library ng React sa ng Vue na nakikipag-communicate din sa database, no? So kung gusto niyo maging full stack developer, kailangan nyong aralin din to kasama yung mga back-end programming language katulad ng PHP, Python, so marami pang iba. Okay? So isa din sa nagustuhan ko sa JavaScript, meron siyang pwede siyang gamitin pang program ng mga mobile application, no, katulad ng Android saka ng iOS gamit yung React Native. Okay, so kung interesado kayo doon, i-google nyo rin siya. So pag ginamit natin, napunta tayo sa React Native, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng Android app, no, gamit yung React Native. Okay, so kung gusto niyo naman ng desktop application, meron din library o framework si JavaScript doon. Yun yung Electron.js. So
magkakaroon din ako ng tutorial kung paano gamitin yon, no, yung JavaScript library na yon. Okay, so sa lesson scope natin, itatakal natin yung variables, saka yung mga data types, array, yung mga object literals, JSON or yung JavaScript object notation, loops, conditional, function types, saka yung OOP, yung alam naman natin yung object oriented programming sa PHP, meron din yung JavaScript. So yung DOM selection, katulad nung an example ko sa inyo doon sa last tutorial natin, gumawa tayo ng like button, no? So kung di nyo pa napapanood yun, nire-recommend kong panoorin nyo siya. Yun, yung DOM selection, tapos yung DOM manipulation naman, no? Paano mo siya, pag na-select mo, paano mo siya i-manipulate. Then yung event, paano tayo mag-attach ng event sa isang element. Then yung papakitaan ko kayo ng mga simpleng form validation, no? Kasi yun yung pinaka commonly used ng JavaScript, yung pag-form validation. Okay, so simulan na natin. Okay, so balik tayo dito sa ating drive C sump dash tapos httdocs, no, na folder. Then gagawa tayo dito ng JavaScript tutorial. So JS na lang, ano, para medyo maiksi. Okay, so right click ko siya, then open with code. Okay, so visual code yung ating ginagamit na text editor. Okay, so di naman ako sponsor ng VS Code, no? Sana nga sponsoran nila ako. Pero yun nga, yung VS Code para sa akin, yun yung pinakamadali, so pinakamaganda sa ngayon na text editor. Okay, so sana kayo makapag-develop din kayo ng ganitong text editor, ano. So yun, sa JS folder natin, gagawa tayo ng index.html. Okay? Okay, so sa HTML natin, yung shortcut niya dun sa emet natin, kasi may built-in emet tong JS Visual Code, no? So exclamation mark, then tab. Okay, so yun, gumawa na siya ng sarili niya HTML tag, no? So dito, so lagyan ko lang ng konting title, JavaScript. Dito sa ating body, bago mag-close ang body tag, lagyan ko dito ng script. Okay, so pero hindi ito yung best practice, no? Papakita ko lang sa inyo kung paano gumagana yung JavaScript. Okay, so ideally dapat yung JavaScript natin nasa pinakababa o bago matapos yung HTML, kasi kailangan ma-load muna yung CSS natin saka yung mga HTML element, no? Kasi nga yung JavaScript, ang porte niya ay mag-manipulate ng mga DOMs o elements sa ating web app o website. So dapat huli siyang maloload para makita niya na meron ng mga elements saka may mga CSS na doon sa HTML, no? So yun ang explanation, no, kung bakit yung JavaScript laging nandito sa pinakahulihan. Okay, so dun sa ating script, lalagay lang ako ng simpleng alert. So hello. Okay, yan. So sa pagkakataon na to, try natin gamitin yung yan, open with live server. Okay, so kung ni-right click nyo at wala ito, no, nandito na siya sa extension. Yan, so install nyo lang yung live server na extension, no. So right click, then open with live server. Okay, so brave tayo. Okay, so ipapakita ko lang sa inyo kung anong ginagawa ni live server, no. So alternative siya. So yun, no, nag-okay na siya. Ay nag-hello, nag-alert na yung hello natin. Okay, so alternative siya sa sump, pero more on testing lang o prototyping lang ng ating website or web app. Kasi kaya ako naman gustong ipakita sa inyo tong extension na to, kasi mas mapapabilis yung ating
lesson, no? Compare doon sa ayusin ko muna to, no? Sana maayos ko. Yan. So compare doon sa ating traditional na sump, no? Although doon yung folder natin sa sump ko ginawa. Okay, so yun na yung hello, no? Yung in-alert natin. So ipapakita ko sa inyo yung power ni live server, no? So okay lang natin to. Every time nagagawa ko dito ng tag, JavaScript, ko, automatic nagre-refresh na siya, no? So kaya ako sinabing maganda siya sa pagpo-prototype kasi hindi ko na kailangan i-hit yung refresh kasi madami tayong itatakil. Ayoko nung kada update ko ng program, kailangan ko pa mag-update dito, mag-refresh, no? So ganun yung magiging format ng ating lesson, ano? So ayun, then yung isa pa nating ilalabas ay yung console. Okay, so yung console naman, ito siya, no? Okay, so text editor yung ating web app, then yung console. Okay, so kasi kailangan natin maging familiarize dito sa console na to kasi dito lalabas yung ating mga debug or error, mga warning. So dito sa console, sa dev tool na to, no? So hit F12 lang, no, para lumabas to. Okay, kung kaya nyo gayahin tong aking format, mas maganda. Pero kung sanay na kayo dun sa localhost tapos JS, okay din, no, na magawa nyo yan. Pero yun, sa akin kasi magtitipid tayo ng konting oras. Okay, so balik tayo dito sa ating console, no, o dito sa ating file explorer. Gagawa ako ng main.js. Okay, so yun na, meron na tayong empty na main JavaScript, no. So dito hindi na ako kailangan maglagay na script kasi naka .js extension na siya. I-run siya ng browser natin as JS. Okay, so i-reference ko lang siya. So tatanggalin ko to, no. I-reference ko lang yung main .js natin dito. Okay, so main.js. Okay, so dito sa main.js pwede tayo dito mag-alert. Ano, nagumana natin live server, nag-ano na siya, nag-echo na. So yung alert hindi na natin masyado siyang ginagamit kasi sagabal nga siya dun sa ating pagdi-debug, no. Minsan pag gusto nyong malaman yung output ng isang variable at nag-alert pa kayo, nakaharang na yan dito sa ating application, no. Kung kailangan pa natin yan yung okay. So sa ngayon ang ginagamit na natin ay yung console, no, console.log. Hello. So yung sa JavaScript naman, hindi ko kailangan maglagay ng semicolon, ano. Hindi yan mag-error kasi lang dahil may extension ako ng prettier, ilalagyan niya, no, kino-correct niya yung aking code. Pero sa JavaScript hindi na kailangan ng ganyan, hindi yan mag-error. Okay, so yun, pag sinave ko, yun na yung hello natin. Okay, so merong isa yung console.warn. Okay, so yung warn, yun yung warning. Okay, so hello warning, yun yung warning. Then yung panghuli yung ating console log, console.error o hello error. Okay, so yun yung tatlong klaseng logs o debugging line na makikita natin, no? So pag error kasi, pag kinilik nyo siya, makikita nyo yung main.js, yun yung file, tas anong line, so 3. Sabi niya may error sa 3, pero nilag lang naman. Okay, so ganun yung pagdi-debug, ano. Okay, so dapat familiar kayo dito sa mga logs na to. Okay, so
punta na tayo doon sa ating unang topic, yung variables. Curious talaga kayo doon sa ating console.log. Punta lang kayo doon sa MDN console, no? Nandun yung full documentation ng console.info.time. So yun yung mga available na command, pero hindi ko na i-in-depth dito sa ating tutorial. Console.log lang yung ating gagamitin. Okay, so balik tayo dito sa ating variable. Sa JavaScript, ang pagde-declare ng variable ay pwedeng tatlong method, which is yung var, saka yung let, and yung constant. Okay, so const. Okay, so yung pagkakaiba niyan, so yun yung tanong, kailan ko gagamitin yung var, let, saka yung constant. So yun, i-explain ko sa inyo, ha. Okay, so uunahin ko muna yung pagkakaiba ng var sa let, no. So mas maganda, bigyan ko kayo ng example. So yung var, yan, no. So yung var, pagde-declare niya ay var muna na word, then yung unique name. So sa pagkakataon na to, gagamitin ko yung name. Okay, so Pedro. Okay, so i-console log ko na siya, no, yung name. So yun yung ating Pedro. Ngayon, kung sakaling ako ay marami ng code dito, no, so marami ng variable, pwedeng mangyari, mag-declare ko uli siya. So nag-declare na naman ako ng name na Ana. So na-update yung ating var na name. Okay, so sa pagkakataon na to, magkakaroon na siya ng conflict, lalo na pag itong name na to ginamit mo sa ibang declaration or mga function. So yun yung reason kaya gumawa sila ng let, no, no ES6. Kasi sa let, pag dineclare mo uli siya, error na siya, sasabihin niya sa'yo has already been declared. Okay, so yun yung pagkakaiba nila, no. Okay, set aside na natin yung var, no. So hindi na natin siya masyadong gagamitin. Ngayon, ano naman yung pinagkaiba ng let saka yung const, no? Kasi yung let, pwede nating i-update yung value. So tatanggalin ko to, no, hindi ko siya i-assign ulit. So pwede yun, no. Yung nag-declare tayo o nag-initialize tayo ng let, then yung name equals to Pedro nung una, then yung name in-update natin as Ana, o nag-reassign tayo ng panibagong value, kaya siya naging Ana. Okay, while yung constant kasi, pag sinabi mong const kasi, yan, ibig sabihin niyang constant. Yung name na Pedro or name na variable, Pedro lang yun. Hindi mo siya pwedeng galawin o hindi mo siya pwedeng baguhin. Okay, so yun, nag-error na yung ating console. So yan, magkakaroon na kayo ngayon kung kailan nyo dapat gamitin yung let saka yung const. Okay, so yun yung pinagkaiba ng tatlo, pero highly recommended na ang gamitin nyo ay yung let instead of var. Okay, so kayo kung may naiisip kayong pwedeng paggamitan ng var, which is pwedeng i-declare siya ng 2 beses, nasa sa inyo na yun. Okay, so next na tayo doon sa ating data types. Okay, so yung mga data types sa JavaScript, yun ay yung mga string, numbers, boolean, null, so yung undefined. Okay, so i-declare ko siya isa-isa, no. So yung constant string, yun yung may double quote, no. So yung Pedro, so common to sa lahat ng, generally sa lahat ng programming language, no. Then sunod const yung age, so lagyan natin dito 19. And gusto kong ipakita sa inyo yung decimal or yung float, kasi doon sa ating JavaScript walang float o double na data type.
Ang tawag lang dito, baka 49.0 or 3. Ang tawag lang sa kanya ay number. Okay, so dalawang to, number. Gusto ko lang pakita sa inyo na pwede naman mag-declare ng ganito sa JavaScript. Node constant is complete. Yung ating boolean, no? So true, ilalagay natin true. Pag nilagay, dapat walang double quote kasi pag nilagay natin ng double quotes yan, string yan. Okay, so sunod yung val is null, yung null. Then sumunod yung ating undefined o yung sabihin na natin unknown to, no? Undefined pwede natin siyang i-declare explicitly. Okay, so try na natin siyang i-display, no? So itong method na natin, kung natatandaan nyo sa ating tutorial, merong similar na method sa PHP which is yung var dub. Dito naman type of, okay, so space, then ilalagay natin dito yung variable. So, pag sinave ko siya, sasabihin niya string. Okay, so age, number yon, then yung rating ito pa rin, tapos yung is complete, boolean, then yung val. Okay, so ito hindi null talaga yung lalabas kasi noong unang panahon, okay, mahirap i-explain tong object na to eh. Pero yung output niya talaga is null. Pero kasi yung kauna-unahang version ng JavaScript, kailangan mo mag-declare ng isang object, then yung value. Kaya nire-return niya pag magta-type of kayo ng null is object. Okay? So siguro may documentation yan sa internet, i-google na lang natin. Okay? Susunod yung unknown. Okay, so yung isa natin kanina, yung let, tayong maglagay ng o mag-initialize ng value, no? So for example, let for example, kahit wala siyang value, okay lang yung let, parang in-initialize lang natin. Then later, sa mga code natin, pwede natin siyang lagyan na value. So library is equal to Manila type of ko yan, syempre string ang lalabas yan. Oops. String. So yun, yung let, pwede natin siyang gawing pag-initialize, no? Pag nakakita kayo minsan sa internet ng let, tapos yung value, pero yung pangalan ng variable pero walang value, ibig sabihin nun, ini-initialize lang siya, no? Pero pag ginawa mo yan sa constant, pwede, kasi dapat missing initializer. So dapat tong constant natin may laging may value. So yun yung mga types o data types sa loob ng JavaScript. Okay, so sana malinaw, no, yung pagkakaiba ng kada isa. Okay, so next na tayo, doon tayo sa bago muna tayo pumunta sa object literals, ipapakita ko sa inyo yung string manipulation, no, sa JavaScript. Okay, so siguro magtitira ako dito ng dalawang variable. So ito yung ating string. So let string name is name and my age.
Okay, so kung kayo nagja-JavaScript na noon, ang pagko-concatenate ng string sa JavaScript, pwedeng ganito, no? So, my name is, ito yung lumang pamamaraan, ano? My name is, so, i-close ko na kagad dito, then plus. Then, ilalagay ko rito yung variable name. Then, dito, yung my name, my age is age. So, lalagay ko rito yung age. Okay, so try natin ngayon i-console at log yung string. So my name is Pedro and my age is 19. Okay, so ito yun, ano. So, yan yung lumang pamamaraan ng pagko-concatenate. Pero nandun sa ES6 na siya, ganito na siya. Pinakilala na yung template strings. Okay, so ang template strings, ang paggamit niya ay backticks. Okay, so yan yung katabi ng 1, ano, sa left side. Okay, so pag sinabi nating double backticks o backticks, yun na yung template strings. Okay, so gagawin natin, my name is, so pag gusto kong gamitin yung variable na yun, dollar tapos double bracket, open close bracket, then yung pangalan ng variable, which is name. My name is yan, so my name is yung name na variable, and my age is, so dollar open close bracket, then yung age. Okay, so pag sinave ko yan at kinonsole log ko, console.log, save ko, yun din yun, no? Pero mas malinis siya tingnan, no? Hindi yung mga plus plus. At least para sa akin, no? Malinis siya tingnan. Okay, so yan yung pagko-concatenate ng string sa JavaScript. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano yung pagkuha ng length ng isang string, no? So for example, itong ating name na variable, name. Okay, so pag sinave ko yan, ang lalabas dyan ay yung length ng ating name, which is 5, no, yung Pedro. Okay, so pag sinabi ko kasing dot sa JavaScript, parang i-access natin yung built-in function o method sa loob ng JavaScript, no. So meron din dyan yung dot to lowercase. Okay, so open close parenthesis, kasi ibig sabihin nga niyan ay method. Ilalagay natin doon sa loob yung name. Okay, pag sinave natin, nakita nyo yung Pedro, lahat small letter na, no. Yung isang alternative niyan, yung to uppercase. Okay, so ang gagawin naman niya, syempre nahulaan nyo, capital naman niya lahat. So yun yung Pedro. Okay, so tandaan nyo yung mga function na yan, no? So gagamitin natin yan mamaya sa ating form validation. Okay, so share ko lang sa inyo. Okay, so doon na tayo ngayon sa object else, no, ng JavaScript. Next naman natin yung arrays, no, hindi pala yung object literals. Maganda unahin natin tong array para hindi kayo masyadong malito dun sa object literal. So JavaScript, ang pagde-declare ng array ay ganito. So console ay constant equals to constant array is equal to gagawin ko na lang tong constant fruits. O yan yung favorite kong array, yung mga prutas. So sa JavaScript, double bracket, no, open close bracket ang pagde-declare ng array. Ngayon yung array sa JavaScript, pwede ring iba-ibang data type. Pwedeng string, pwedeng number. So ganyan, pwede puts na array. Syempre puro string lang ang gagawin ko, no, yung sa aking example. So meron tayong mangga,
meron tayong banana, meron ding grapes, meron ding pineapple. Okay. Ngayon, yung pagko-console log niyan, i-forward lang na fruits. So pag sinave ko yan, makikita nyo, meron tayong 4 na array dito. Tapos yun yung mga value. Okay, so madali lang, no? Ngayon, kung okay, so ngayon, kung gusto kong i-display lang yung singulated, no, na individual value. Alam naman natin, pag bibilang kayo ng array ay 0, 1, 2, 3. So, for example, gusto ko yung pang 2. So, pag kinonsollag ko yung fruits 2, lalabas lang yung grapes. Okay, so pwede rin na magdagdag tayo, no? Kung alam natin yung bilang ng array, no? So, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3. So, pwede akong maglagay dito ng fruits. Tapos, magdadagdag ako ng 4. Then, lalagyan ko siya ng value, which is santol. Santol. Okay. So, nasulag ko ulit yung fruits. Yan. So, mapapansin nyo, yung santol, na-add na, no? Yan ay kung alam nyo ang dami ng inyong array. So, kung hindi nyo naman alam yung dami ng inyong array, pwede nyo gawin fruits dash push, no? Okay, so yung ibig sabihin ng push, maglalagay kayo ng value na panibagong item doon sa ating array, which is yung santol. Okay, so pag sinave ko yan at kinonsole log natin uli yung ating array, makikita nyo na add na yung santol, no? Okay, so kung gusto nyo naman na sa unahan siya ilagay, ang ilalagay natin dito yung unshift. Okay, so tandaan nyo, no? Unshift. So mangyayari sa unahan siya ma-add. Okay, yun. So pwede din naman so marunong na tayo maglagay, no? Maglagay sa hulihan ng value. Ang sumunod ay paano naman mag-delete. Okay, so yung pag-delete naman, ang gagawin nyo lang, tawagin nyo lang yung .pop, no, na method. Okay, so pag sinave ko yan, ang mangyayari, tatanggalin niya yung pinakahuling value, which is yung pineapple. Okay, so kung gusto naman natin siyang i-check, no, ito magagamit niya sa mga if statement, no. Kung gusto nyo naman siyang i-check, ang gagawin lang natin, i-check kung array ba siya o hindi. Ang gagawin lang natin, array.isArray. So, isusupply lang natin dito yung fruits. Okay, so pag sinave natin, lalabas doon yung true. Okay, so ito magagamit nga natin sa mga if statement. Kung gusto nyo i-check kung array ba yung isang variable. Okay? Naman yung pag search ng index, no, so yung puts then index of, okay, so isusupply natin dito kung ano yung hinahanap natin, which is yung example manga. Nasabi niya 0 siya, no, kasi 0, 1, 2, 3. So kung lalagay ko dito yung in apple, yung pangatlo siya, no. Okay, so gusto ko naman ay it. Okay, so fruits dot splice. Okay, so yung splice na method, dalawang parameter siya, no. Yung unang muna, i-specify nyo kung saan siya magsisimula. Yung saan sa array siya magsisimula, no. So, for example, yung una, no, which is yung 0. Then, ilan yung tatanggalin, which is 1. Okay, so
execute ko lang siya. Then pag kinonsole log natin ulit yung fruits, papansin nyo tinanggal niya na yung mangga. Okay, so for example gusto kong tanggalin tong banana. Pag sinave ko, lalagay ko lang yung 1, no? Tapos ilan yung tatanggalin. So yun, tinanggal natin yung banana. Okay, so una muna alamin nyo muna kung alamin nyo muna kung ano yung index ng isang value sa loob ng array, no? Pag alam nyo na yung index, ipasok nyo na siya ngayon dito sa splice para i-remove na siya. Okay, so yun, no? Tip yun sa pagdi-delete, properly pagdi-delete sa loob ng array. Okay, so yun na siguro yung topic natin sa array. Doon naman tayo sa object else, no? Okay, so ano ba yung object literals? Yung object literals, kalimitan ginagamit siya sa pagkuha, or kalimitan nakikita natin yan pag gumagamit tayo ng mga API, no, or yung application programming interface, no. So ang payo ko sa inyo sa okay, so bago ang lahat, siguro ito na yung pagkakataon para i-post nyo yung video, no, or i-skip nyo muna tong lesson na to at pag-practicean nyo muna yung arrays saka yung mga tinakal natin kanina, kasi dito starting from object literals nasa advanced na tayo ng JavaScript, no. So medyo maghahalo na yung ating nalalaman. So sana wag kayong malito, no, sana nakakasunod kayo. Okay, so yung object literals ginagamit yon sa ating parang structure siya na data structure siya na may mga key value pairs, no. So ipapakita ko na lang sa inyo yung example. So magde-declare ako dito ng constant or constant tao, and equals. Okay, so pag magde-declare kayo o gagawa kayo ng object, magsisimula yon sa curly braces, no. So yung array kanina brackets, ito naman curly braces, no. Okay, so ngayon yung key, kasi sabi ko key value pairs, no. Yung tao lagi yan may first name, which is string, so si Pedro, and last name and Duko, age niya 30. Okay, so sa object pwede tayong maglagay ng arrays, no. Ito yung dahilan kung bakit inuna ko yung arrays. Yung pwede tayong maglagay ng favorites. Okay, so yun ay alam naman natin, no, yung array ay mga bracket. So pwede tayong maglagay rito ng favorite niya ay apple, ano pa, blue, tapos English favorites, tapos yung favorite channel yung Pinoy free coder, mag-subscribe. Okay, so ayun, o, yun yung array. Din naman gumawa ng object sa loob ng object, no. So for example family members, curly braces ulit. Okay, so yun yung kagandahan ng extension na bracket pair colonizer, no. So i-search nyo lang siya, then install. Sineseparate niya yung kada block, no. For example nito, pag in-highlight ko, sinasabi niya hanggang dito yung bracket na yon. So ito din
pag hinighlight ko to hanggang dito, no? Okay, so for example yung father Pedro. Okay, so pasensya na kayo na wala akong maisip na datas. Okay, so mother Nenang, si Aling Nenang Nduko, sister Nena Pendo. So yun, no? So yun na yung ating object, no? Then i-console log natin, console.log. Save natin. So yun, ito na yung ating object. So mapapansin nyo siya pag kinascade natin. So yung pinapakita rito yung first name, last name, yung age, then yung family member na object, then yung favorites na array. Okay, so mapapansin nyo rin meron ditong proto, no? So mamaya ipapakita ko sa inyo kung hindi na pa masyadong mahaba yung ating oras. Okay, i-explain ko sa inyo kung ano tong proto or yung prototype. Okay, so yun yung object o object literal. So ito kalimitan kasi ginagamit sa mga API or yung application programming interface. So yun, minsan pinoprovide yun ng ating mga application or yung mga service providers, no? Katulad ng Facebook, yan. Yung Facebook merong yung API, i-search nyo lang. Then yung iba pa, no, marami yan. Pati yung Instagram meron yan. Pero ang ibibigay sa inyo na data ay kalimitan ay object literals, no? For example, friend or yung inyong login, ibibigay sa inyo yung profile pic, yung location ng profile pic nyo, yung first name, yung ganyan. Ibibigay sa inyo yon ng naka-object or kalimitan naka-JSON format or yung JavaScript object notation. Okay, so medyo no, malalim na. Sana nakakasunod pa rin kayo at di kayo nalilito doon sa ating lesson. Okay, so paano ba natin i-access itong mga data na to? Okay, dali lang, no? Ang gagawin lang natin yung tao na object, then dot. For example, gusto ko yung first name, no? First name. Okay, so pag sinave ko yan, lalabas si Pedro. Okay, so pwede naman dalawa. Lalagyan lang natin ng comma, then tao at last name. Okay, so pag sinave ko uli yan, yun, Pedro Penduko. Okay, paano naman ko i-access yung favorite, which is yung array, no? So kung nakakasunod kayo doon sa ating lesson, alam nyo na yan, no? Makakasunod na kayo. So tao.favorites. So bibilan tayo ng 0, 1, 2, 3. So ilalagay natin dito 3. Yun yung Pinoy free coder. So huwag nyo kalimutan mag-subscribe, and hit like. Okay, so pag gusto nyo naman object sa loob ng object, no? Parang lang, no? Inception, no? Tao.family member.sister. Save ko, yun, lalabas si Nena Pendu. So pag binigyan kayo ng API ng ganyang data, alam nyo na kung paano siya i-access. Okay, so yun na siguro yung simpleng object literals, no? Okay, so pwede din naman natin siyang ipasok sa array, no? So ito na, medyo gumugulo na. So sana nakakasunod kayo, no? So ang ibig ko sabihin na pwede nyo siyang ipasok sa array, gagawa tayo ng isang array na ang pangalan ay contacts. Okay, so alam naman natin sa JavaScript, pag array ay double open close bracket, no? Pwede kong lagyan na yan ngayon sa loob ng object. Okay, so syempre yung object, yun yung mga key value pairs, no? So ID, for example 1, then full name,
natin dito ulit si Pedro. Then saan ba siya nakasave? For example, sa is save. Sabihin natin sa phone. Okay, so isa pa, lalagyan lang natin siya ng comma. Then another another object. So papalitan ko lang ito ng ID 3 2 3, then yung pangalan Pedro Penduko Senior. Pagpalito si Pedro Penduko, junior pala dapat yan. Pero huwag na nating intindihin. Then si Nenang, si Aling Nenang, siya ay nakasave sa memory, sa SD. Okay. Yung typical na list of contacts, So ang gagawin natin, i-console.log natin siya, yung contacts. Tingnan natin kung ano itsura, yun. So doon sa ating yung array, meron siyang laman ng mga objects, which is 0, 1, 2. So alam na natin array ito. So pag kinilik ko to, lalabas yung full name, tas yung ID niya, tas saan ba nakasave. So yan. So ito yung typical na list of datas na binibigay ni API. For example, ginamit yung API ni Facebook na list of friends. Okay, so ibibigay niya yan. Okay. Pero kung sisilipin nyo ngayon yung API ng Facebook, halos ganyan na lang, saka yung profile pic. First name, tas yung unique ID niya, din yung profile pic. Okay. So, dati hindi ganon. Yung API dati ng Facebook, makikita mo din yung friends nung friend mo, which is naka-object literals din, or naka-itemize din siya. Object sa loob ng object. Okay, so yan Then syempre kung a-accessin natin yung individual niya, alam naman natin sa array, ang gagawin natin, lalagyan natin dito yung index niya, which is 0, 1, 2, So 1. Then ang gusto ko, accessin lang yung full name. Full name. Save ko yun. Ibibigay niya sa akin yung Pedro Penduko Senior. Okay, so yun yung array objects, So alam niyo na yung object saka yung array objects. Okay, so yun na siguro yung kabuuan ng ating object literals. So punta na tayo ngayon doon sa JavaScript loop. Okay, so iiwan ko lang tong array objects na to kasi mamaya gagamitin natin siya. Okay, so sa JavaScript merong dalawang klase na pag-loop. Yun yung for loop saka yung while loop. Okay, so kung experience na kayo sa ibang programming language, yung for loop pareho lang siya, So word na for, then open close parenthesis and curly braces. Okay, so yung unang parameter ng for loop ay yung ating start. Okay, so I is equal to 0. So ito yung start ng ating loop. Then yung ating condition, which is I is equal less than or equal than 10. Then increment, I increment, So habang true itong ating condition, yung I na which is equal to 0, mag-increment lang siya, Okay, so kung ano man yung gagawin niyo ng 10 beses, ilalagay niyo rito. Okay, so or 11 times, kung tama ako. So i-console log lang natin. Kita natin. So i-console log natin yung ating I.
Okay, so yun o, 0 to 10. So yun yung for loop, no? Then yung isa naman yung while. Okay, so yung while loop naman, dito yung declaration, no, yung let I is equal to 0. Then while I is less than 10, console log lang natin. Then yan, gagawa ko ng template string, no? While loop value, yun yung ating variable, which is yung I. Okay, so huwag nyo kakalimutan na mag-increment sa the loop. So pag sinave ko yan, yun siya. While loop, ang value ay 0 hanggang 9. Okay, kasi di natin nalagyan dito na 10 siya, pero pag binilang mo yan, 11 yan. Okay, so yun yung dalawang klase ng loop sa JavaScript, or at least yun yung pinaka simple. Okay, so papakita ko naman sa inyo kung paano mag loop ng array objects, no? So pwedeng yung bago ko muna pakita sa inyo yun, pwede natin gamitin tong for loop, no? So tanggalin ko lang tong while, then papalitan ko lang tong condition na to, no? Yung gagawin ko siyang, ano pangalan ng ating array? Contacts length. Okay, so naalala nyo yung dot length, yun yung pagkuha ng length ng array, no, saka ng string. So kanina pinakita ko sa inyo yung length ng isang string, pero pwede rin siyang gamitin kung gusto nyong makuha yung length ng isang array. Okay, so ginawa lang natin, pinalitan lang natin yung 10, which is yung length na hindi natin alam kasi kung gaano karami tong ating contacts kung hindi natin siya nakikita, no? So yun, then itong ating console, papalitan lang natin siya na contacts, tapos open close bracket, yung index, no, which is yung I. Okay, kasi nakita naman natin dito nagbilang siya ng 0 to 3, yung contacts to I. Then kukunin ko lang yung okay, so pag sinave ko siya, yun, so kaya siya nag-error kasi apat yun, no? Kasi nagsimula to sa 0 0 1 2. Okay, so ito pala ang problema, nagkaroon kasi tayo ng equals kasi dapat yan less than lang yun. So dinisplay niya na lahat ng name. Pwede ko itong palitan ng ID. Okay, so 1 2 3. Okay, so yun yung pag loop sa array object gamit yung for loops. Meron namang isa, kasi itong for na to, yung way ng for, hindi yan yung optimized na paglulup ng array, no? Pinakita ko lang sa inyo na pwede din yan. Okay, so yung pinaka-optimize ay yung for of. Okay, so kung familiar kayo dito, gawin natin let, tapos syempre yung contacts, ang singular niyan ay contact, tapos of yung pangalan ng ating array. Okay, so pag kinonsole log natin yan, yung contact yung singular lang, ha, at sinave ko, okay, papakita niya sa akin yung mga object sa loob, no? Yung sa loob ng array object, kinuha lang natin yung object na. So kung gusto kong kunin lang yung full name, magdodot lang ako, dot full name. Okay, so yun yung ating output.
Okay, so yan yung pinaka-optimize o pinaka-maganda at pinaka-malinis na way ng pag-loop sa array. Okay, yung kaninang for loop kasi na method, pwede din yun, no? Pero meron pang mas the best na pwedeng gawin para i-loop yun. Okay? So, okay, dun sa mga JavaScript developer dyan, baka hindi kayo masyadong familiar rito, no? Baka mas familiar kayo doon sa ForEach, no? So, which is yung ating array. Lalagyan natin ng ForEach. Then, maglalagay tayo ng function sa loob. Okay? Then, open close parenthesis. Ngayon, pili lang tayo ng parameter o pangalan, label, na magiging singulated value, no? So, ang gagamitin ko lang yung singulated identifier ng ating app. So, contacts to. Singular pala, sorry. Then, contact lang, no? Okay, so, siguro, mga nakikita nyo sa mga tutorial, ganito yung pag-loop sa array, yung for each, gamit yung for each. So, ilalagay dito yung contact, then yung for. Lang din yan ng output nung kanina, pero yun nga, yung kanina yung for of, mas malinis siya tingnan, no? Saka yun implemented nung ES6, no? So pwede nyo na sigurong kalimutan tong for each, pero kayo din kung nakasanayan nyo na tong for each na to, di okay, at least naturuan ko kayo ng isa pang method ng pag-loop sa array. Okay, so yung isa naman yung map. Yung map naman, halimbawa, gusto ko yung output ko array pa rin. Pero ang gusto ko lang kunin ay yung full name, no? Ba, full name lang ang gusto kong kunin dun sa ating array object. Pero gusto kong output array pa rin. So ang gagawin natin, ipapasok natin siya sa panibagong variable o constant variable, which is sabihin natin na contact full name equals to contact up. Okay, so then lalagyan natin ng function na naman sa loob, may parameter na singular. So contact, then open close brackets. Okay, so yan na, no? Then i-return natin yung contact dot. Okay, so para di kayo malito, gagawin ko itong small letter. Yan. Okay, so yan na, no? Then gagawin natin, tatawagin na natin to ngayong console.log yung ating contact full name. Then save. Yan. So, i-return niya, array pa rin, pero puro full name na lang. Okay, so yun yung isang method, no, para ma-sort mo. Kasi minsan, hindi mo naman kailangan yung ibang value. Minsan, kailangan mo lang yung full name. Minsan, yung number. Minsan, ganun lang. So, ito yung way para gawin yun. Okay, siguro tapos na ako sa loop, no? Okay, so lastly na lang. Okay, so meron pa akong nakalimutan yung filter, no? Okay, for example, ang gusto ko lang makuha rito sa ating array object ay yung mga nakasave lang sa phone, no? So ayoko ng mga nakasave lang sa SD. So ang gagawin natin, papasok pa rin natin siya sa isang variable, constant variable, which is contact phone. Yan, so equals contacts at filter. Then function na naman sa loob yung singular, which is yung contact, and curly braces. Okay, so yan, no? Gagawin natin, return
contact that is saved equals phone. Okay, so sabi natin i-filter natin yung array at kunin lang natin yung nakasave doon sa phone, which is ang value niya sa object ay is save phone. Okay, so kung yan ay i-console log natin contacts phone, okay, dun yung dalawang object lang na may phone na value. Okay, so useful to kung gusto nyo mag-filter ng mga object sa loob ng array. Okay, so yun yung pinaka last para i-close natin yung loops. So yung paglo-loop sa loob ng isang array object or sa isang data. Okay, so next topic tayo. Pag-usapan naman natin yung JSON or yung JavaScript object notation, no? So kung kayo ay nakikipag-communicate sa API, yung API natanggap lang yun ng JSON format or kung ano yung katumbas ng kanyang output, no? For example, ang ina-output ni API is array objects, no? Ang format nun kalimitan naka JSON, no? So kung gusto niyo makakita ng example ng JSON, punta lang tayo sa Google, JSON example. Pupunta lang tayo dito sa W3 School, no? Tingnan natin. So siguro yan yung yan yung yung example ng JSON, no? So familiar ba? Okay, so yung minsan nakikita natin sa console yan, no? Merong lumalabas dyan na ganyang format. So ang ibig sabihin niyan ay JavaScript object notation, no? Okay, so itong ating array object, kailangan i-format natin to na JSON. Okay, so siguro magkakaroon ako ng tutorial sa PHP kung paano gumawa o paano i-format ng JSON yung database natin, no? Sa gamit yung PHP language, no? Para mas lalo nyo pang ma-appreciate to. So ihiwalay ko na ng tutorial. Pero sa JavaScript, ang gagawin natin, yung ating gagawa tayo ng panibagong variable, which is contact JSON equal to JSON. Okay, so that stringify, no? Isusupply ko dyan yung ating contact na array objects, no? Yan, then pag i-console naglag natin yung ating console.log yung contact JSON, ito ang itsura niyan, no? Yan, so yan JSON, naka-stringify yung JSON. So minsan yan yung nire-require ni API para ipasok nyo yung data na yan sa kanilang server. Okay, so i-imagine niyo pag mapoprocess kayo ng data sa isang form, ipo-format nyo muna siya ng ganyan. Okay, so bago nyo siya i-submit sa isang API. Okay, so yun lang, very short na introduction sa JSON. So ihiwalay ko na lang yan ng tutorial gamit yung PHP. Okay, so bago ko burahin tong ating example, no, ipapakita ko lang sa inyo na pwedeng dugtungan yung ating mga function, no. So yung ending kasi niyan laging dito, no, diba? So pwede nating gawin ay dito yung map. Okay, then gawa ulit tayo ng panibagong function, then ilagay lang nandito yung contact, yung singulate,
singular na ano ng contacts. Then magre-return tayo ng contact dot full name. Okay, so ang tawag dito yung connecting functions, no? Sana tama ako dun sa tawag dito, pero yun yung pagkakatanda ko. So unang muna pinilter natin yung ating array object. Then pagka-filter nya, so kinuha ko na lahat ng mga nakasave sa phone, no? I-map ko naman siya, i-return ko lang yung ating full name. Okay, so para makita niyo yung example niyan, console no? Yun. Bibigay niya lang sa akin yung array na full name. Okay, so pwede yan, ano? Okay, so yun, madami na tayong alam tungkol sa array, saka sa object literals, kung paano i-loop, mag-loop, mga simpleng loop, saka yung mga advanced loop, paano mag-loop sa array. So yun yung ating recap. Then doon naman tayo sa conditionals. Okay? Conditional. So burahin ko lang to, no? Tapos na tayo sa mga loops. Okay, so sa conditionals, so sa kung kayo ay first time na manonood ng aking channel, no? So huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Natakil na natin yung if statement, yung mga logical operators, no? Similar lang siya kasi yung mga conditionals na yan, mga logical operators, parang standard siya sa lahat ng programming language, no? So kung nakakita kayo ng if statement, so logical ano yan, no? Logical operators yan. Simula na yung mga pagko-compare ng mga value 1 to value 2. Okay, so para lang malinawan kayo, ipapakita ko sa inyo yung example, no? So gagawa lang ako ng constant variable na x is equal to 100. So gagawa tayo ng if statement. Okay, so yung if statement, ginagamit natin siya para i-test yung isang value kung true ba siya or false, no? So ang gagawin ko, if x equal to 100, console.log equal to 100, it's 100. Okay. Sa English ko, no? Else console.log at 100. Okay, so it's 100 kasi nga sinabi lang natin na if x is equal to 100, console lang natin is it's 100, no? Pero pag sinabi nating x tapos tatlong equals na, no? Ibig sabihin niyan identical, no? If x is identical to 100, sabihin niya not 100, no? Kasi sinasabi niya not identical. So yung tatlong equals, bukod sa kine-check niya yung value, kine-check din niya yung data types, no? So pagkakataon nito kaya tayo nag-false kasi itong ating 100 string siya while ito number. Okay, so sana malinaw, no? General yan sa any programming language, no? So papakita ko rin sa inyo na pwede itong dugtungan pa, which is yung else if. Okay, so compare with PHP. Yung sa PHP sa JavaScript kailangan magkahiwalay yung else if natin, no? Okay, so else if x is greater than 200. Okay, so console.log value is greater.
operator. Okay. So pwede yan, no? Okay, so for example, palitan ko na to ng number. Tapos ang ginawa ko siyang 300. Okay, so lalabas na yun. Value is greater than 100. 100 kasi ginawa na natin yung value na bukod sa number na nga siya. So, nakita niyo example, no? Identical nga siya sa 100 pero di naman sila pareho ng value. Kaya pumunta siya sa second value checking which is yung else if x is greater than 200, i-console log daw natin yung value is greater than 100. So else not 100, di tayo pumasok rito kasi dito nag-true na siya. Kasi alam naman natin yung 300 mas malaki sa 200. Okay? So ganun din, no, yung ibang mga logical operators, yung so pwede din dito yung dual condition, no. So tatanggalin ko na tong else if, no, para di tayo masyadong maguluhan. So yung double condition, same lang din ng PHP. Pag sinabi kong double pipe, yun yung or, no. Tapos dalawang end sign, yun naman yung end. Okay, so for example, if x is equals or identical to 100, or x is greater than 200, it's 100, it's ito na lang. Save ko yan, true. So yun, kasi although hindi naging okay yung identical checking natin, nag-okay naman siya doon sa greater than 200. So imbis na else if, naglalagay tayo dito ng or. Okay, so hindi ko na nga masyadong itatakel hindi ko na masyadong itatakel masyado tong conditional statement, no. Similar lang siya ng ibang mga programming language, no. So kung kayo ay nanood din ng aking previous tutorial, so nire-recommend ko rin na panoorin nyo siya. Same lang din yung mga conditional operators, no. So yung not equal, not identical, yun. Okay, so sunod natin yung function types. Okay, so sa JavaScript merong mga klase ng function na gusto kong ipakita sa inyo. So yung isa, yung traditional function, no. So magde-declare tayo ng isang function, for example function get sum. So yung get sum, i-return niya yung get sum, lagyan natin ng dalawang parameter, no. So x and y. Okay, then dito i-declare natin yung x na yon, which is 100, then y is equal to, okay, so yung get sum, return lang natin yung x, y. Okay, so napansin nyo, hindi ko na rin masyadong tinakil yung mga mathematical operators, no, yung arithmetics, kasi yun, straightforward lang naman siya na plus, times, divide, saka yung meron din tong modulus, exponential. So hindi ko na masyadong itatakil nga yung mga basic operators, no, kasi very basic na nga siya, no? So dito na tayo sa advanced. Okay, so balik tayo na, gumawa tayo ng function na nag-get sum, no. Ibig sabihin pag non-sulag natin to, yung function na to, get sum, kailangan natin yung x saka yung y,
bigay niya sa atin yung sum nung x sa y. Okay? So, kung ngayon na kayo nakakita ng function, no? So, magde-declare lang tayo ng mag-i-start lang siya sa function na word, then yung unique name ng function natin, which is getSum. Then ang tawag dito sa loob ng ating open close parenthesis ay parameters, no? So pwede kong tanggalin na to. For example, tanggalin ko to, no? Then dito ko ilagay yung aking parameters. Pero dapat naka-declare din dito, no? Yan, parameters. So dito yung ating mga subjects. So pag sinave ko, ganun pa rin naman yan. 100 is equal 100 plus 300 is equals 200. 400. Okay, so medyo alanganin ako sa math, sorry. So yan ay yung lumang way ng pag-declare ng function, no? Pero working pa naman siya. So ipapakita ko sa inyo yung ES6 method, which is yung arrow function. Yung arrow function sa JavaScript ay ganito na, no? So i-declare na natin siya, instead na word na function, i-declare na natin siya as variable, no? Which is getSum. Okay, then double open close parenthesis, then fat arrow, no? Hindi yung thin arrow na nakikita nyo sa PHP, no? Fat arrow siya. Okay, then open close bracket, curly braces pala, sorry. So yun yung ito ang tawag dito ay arrow function. So yung ating parameters ganun pa rin, so x and y, then i-return natin yung x plus y. Okay, so pag sinave ko siya, x getSum. Okay, so kailangan pala, diba, pag variable kailangan i-equals natin siya. Equals, yun. So ganito yung original na niya, no, na itsura niya. So ilalagay lang natin siya ng parameters. Okay, so yun, ganun lang din yung kanyang output tulad ng function. Pero kagandahan kasi nito, kung wala na kayong ibang expression, halimbawa return value lang yung gagawin nyo, kahit wala na tong curly braces. Okay, so kahit ganito na lang siya at wala na tong return. Okay, so pag sinave ko yan, same lang din yung ating output, no? So napakalinis lang nung arrow function, ganyan lang. So kung gandahan pa niyan, isa pang advantage niyan, sakaling isa lang yung ating parameter, no? So paikseno, hindi na natin kailangan to. For example, yung parameter lang natin ay x lang, no? Hindi na natin kailangan siyang ilagay sa open close parenthesis, ganyan na lang siya, no? Then yung y natin, siguro gawin nating 400. Okay, so getSum, ganito na lang siya. So pag sinave ko, 500. So yan yung tinatawag na arrow function, no? Mas pinaikse. Pero yan ay kung sakaling one parameter lang, tapos isang expression lang. Bawa nagpa-plus lang kayo, no, ganyan. So yan yung pinaka short, no. Pero kung masyadong madami kang parameters at marami kang expression sa loob, ganyan siya. Okay, so for example, meron pa kayong golden ratio calculation dito sa loob. Kailangan nyo siyang encapsulate sa double brackets, no? Open close curly braces, sorry. Okay, so yun yung function types. Yung traditional na function, pinakita ko sa inyo, function, tapos ngalan ng function, open close, then curly braces, then yung arrow function, yung pinaikse, no, yung kanina. Okay, so sunod natin,
Dito ko natatapusin yung mga mga function types saka yung function sa JavaScript. So isunod natin yung Object Oriented Programming or OOP. Yung OOP sa JavaScript, dalawang klase, no? Yung isa yung constructor function. Yung isa yung class. Okay, siguro dahil familiar kayo o galing kayo sa ibang programming language, tuturo ko sa inyo yung class. So, sa JavaScript, ang pagde-declare ng class ay pareha. Magsisimula siya sa word na class, then yung pangalan ng ating class o label. So, sa pagkakataon na to, magandang example ay so, huwag nyo kakalimutan na yung dapat yung class nyo nagsisimula lagi sa capital letter, no? Kasi mas prone sa error kung iyan ay naka-small caps. Okay? So, simulan na natin mag-declare ng property. So, pag-declare ng property sa JavaScript, sa loob ng class ay magsisimula sa constructor. Okay? Then, curly braces. Open close parenthesis. Then, sa constructor, lalagyan na natin doon yung ating parameter. Yung pinala natin siyang beat. So, pag sinabi kong this, nagre-refer yun doon sa tao, class. Okay? So, this first name is name, and this it is equal. So, meron na tayong constructor, no? Sa loob ng class, pwede rin tayong mag-declare ng method. So, ang pag-declare ng method sa JavaScript, hindi na kailangan ng function, no? Word na siya na kung ano yung unique name ng ating. So, sa pagkakataon na to, ang papangalan ko sa get full name. Then yung logic niya, i-return lang niya yung first name sa last name. So, gagamit tayo ng template strings, no? Okay, so kung natatandaan nyo, color, then double curly braces, then yung ating first name, space, open close parenthesis, dollar sign, then this dot. Ganyan, no, yung pagde-declare ng method. So ready na natin siyang i-initiate, instantiate, no? Instantiate. So sana instantiate object. Pasok natin siya sa isang, o papangalan ko sa kanya tao, o equals to new open close. Pwede na natin siya lagyan ng parameter. So gusto ko sa kanya Pedro, first name niya Pedro, then last name niya and Duco, at type niya ay so yun, no, yun yung ating output, no? So doon na
ganun yung pagko-construct ng isang object, no, gamit ang ating class. Okay, so kung gusto natin kunin lang yung ating first name, lalagyan lang natin siya ng dot. Nating example. Yun, Pedro. Okay ko, so gagamitin ko naman yung method sa loob. Gagawin ko dot get full name. So open close parentheses. Open to. Okay, so pwede tayong mag-declare dito ng maraming method. Saka maraming property, no? So yan yung pinaka magandang example ng object-oriented programming sa JavaScript gamit ang class, no? Okay, so pwede natin tong i-reuse, no? So const and nenang console log lang natin siya. Yun si aring nenang. Okay, so yung isa naman constructor function siya, no? So ipapakita ko na rin sa inyo kung ano yung pinagkaiba ng dalawa. Okay, so ito yung sa ES6, no? So una muna, magsisimula yung unique na pangalan ng ating constructor, no? So lalagay ko lang tong comment dito. Hindi tayo malito. So gagawin natin siguro and straightforward, gagawin lang natin ay so huwag natin kalimutan yung open close parenthesis, no? Then isusupply lang din natin is that last name. Pag de-declare naman na function, gagamit na tayo ng arrow function, no? O pag de-declare ng method. So paano ba yon? This dot get full name open close parenthesis, then lagay lang natin dito yung ating ito copy lang natin. Nagkaroon na ng error kasi nga meron na dito sa ibaba. So ang gagawin lang natin, i-comment ko lang muna itong so ang error ay kasi ito all caps, naka capital letter kasi isa small. So i-save lang natin siya. Ayun. So same lang siya no ating class, no? Sinyo ninyo. Pero dahil familiar tayo doon sa class na method na pagde-declare ng isang object, meron ng mas bago, which is yung constructor function, no? So kung saan kayo sanay, pwede nyo gamitin itong class, pwede nyo naman gamitin itong constructor function, no? Pero siguro nire-recommend ko doon na lang muna kayo sa class, no? So kasi mas malinis siya tingnan. Kaysa dito sa function kasi
kalimitan yung function ginagamit natin doon sa hindi object-oriented programming, no, yung normal lang. Compare with class na ganito, at least ma-distinguish nyo na yung method nasa loob ng isang class, tapos yung isa function lang. Okay, so pinakita ko sa inyo yung dalawang type o dalawang method ng pagde-declare ng object sa JavaScript. Okay? Fast forward tayo. No? Kung natatandaan yung ating student management system. So, kinuha ko lang yung login doon. Pero masyado siyang compressed. Kaya itong ating console, idadak ko dito sa baba. Okay, so, yun na siya, no? So, ito, tatanggalin na natin. Yun. Doon na tayo ngayon sa yung DOM document object model, no? So ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang JavaScript para mag-select ng mga elements sa HTML. Okay, so pinas forward ko lang yung aking video kasi hindi ko na pwedeng o hindi ko na tinakil yung aking CSS. Kung gusto nyo malaman kung paano na gawa itong login na to, panoorin nyo yung aking CSS tutorial, no? To summarize lang, gumawa ako ng style.css, then kinapi ko lang din yung image na galing dun sa student management system, pati yung CSS noon, no? Kinapi ko lang dito, then ni-reference lang natin gamit yung link tag, then yung HTML tags kinapi ko lang din, no, dun sa previous tutorial natin. So hindi ko na siya uulitin, no, dito sa tutorial na to kasi papakita ko lang naman sa inyo kung paano mag-select ng mga elements. Kung gusto niyo gumawa ng sarili nyong login page, pwede din naman. Okay, so doon na tayo sa ating DOM selection. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ba yung DOM, no, yung document object model, no. So sa main.js, so check pala natin kung na-reference na maayos, no? So wala. For body tag, lalagyan natin dito yung main. So yung DOM, papakita ko lang sa inyo kung ano ba yun. So magko-console.log lang tayo. Then lalagay ko dito yung window. Kasi napansin nyo, no, meron ditong object na window. So yung object na window, yan yung pinaka ng browser, no, yung pinaka data. Okay, so ang kailangan natin dito yung document, which is ito, no, kasi doon nakalagay yung ating elements, no. So nandyan yung mga methods, saka yung mga property ng ating document. So yun yung ating manipulahin. So kung papansin nyo dito sa window, nandito yung alert, no. Palatandaan nyo, ginagawa natin alert natin dito. Ano na siya. Pero ang talagang syntax nun ay window na natin tinatype yung window kasi automatic siya rent nung ating DOM, kaya pwede nating straightforward na alert din yung command. So sabi ko nga, ang ating kailangan na itong document. Okay, so reviewin lang natin tong ating HTML, no. So medyo mahirap siya makita, kaya gawin natin, liitan natin tong window natin. Okay, then reduce na lang natin yung kanyang size, which is 50%. Okay, para kitang kita, kasi kailangan makita natin o ma-review natin yung
element ng ating HTML. Okay? So, itong form, doon sa ating login system, pansin nyo, meron na siyang mga ID. Meron na siyang mga ID sa mga class. Pero yung iba dito, wala, kulang pa, which is yung ating form, no? Yung form natin, lagyan na lang natin ng ID, my form. Okay, so hello pa ulit. Tanggalin ko na to. So, alam niyo naman na marunong na kayong mag-select ng document, ng object literals, no? So, para ma-target natin yung isang element sa JavaScript, gumagamit tayo ng document, no? Kasi sabi ko kanina, yung document yung kailangan natin sa data ng ating browser. Okay? So, lagay muna tayo dito ng form na constant variable na equals to document. So, alam niyo na kung saan galing yung document, no? That get element by ID. Okay? So, ang ID na kukunin natin ay form. My form. Okay, so include lang natin siya sa form. Quotation o double quotation. Then, try na natin siya i-console. Dun, nakita na natin yung ating form, no? So, pag in-open natin yan, may mga elements sa loob. Okay, so yung input, merong ID na user, saka meron siyang name na user. Okay. So yung get element by ID, yan yung pinaka unang ano. Sa ngayon, meron na siyang constant. Natin na form 2 element that get query selector. So selector. Kung kayo ay may experience na sa jQuery, kung target kayo ng elements sa jQuery, ginagamit natin yung pound sign saka yung dot, no, sa CSS. Okay, so yung pound sign o yung sharp, yun ibig sabihin ay ID. Pag dot naman, class. ID, papalitan ko lang to ng 2, no? So same lang din yun. Maganda kasi nitong query selector sa ES6, pwede mo na nga siyang i-targetin ng class by class. So for example, itong tayo sa HTML. For example, itong login container, no? Targetin natin siya dot login container. Yung div login container, nandun yung mga ito. So yun yung kagandahan ng document.query selector natin, no? So papansin nyo, singulated lang siya, no? Pwede naman natin siyang targetin ng multiple, no? So dito kung titingnan nyo, meron tayong class na form element, no? Form element, then dito meron ding form element. Okay, so paano ba siya natin targetin? Ilalagay lang ulit ako ng inputs, constant variable, then document at query selector all. Okay, then itatargetin ko na yung form elements. Element lang, no? Hindi element. And i-console log ko na yung inputs. So yun, no? Meron na siyang array. Ang pangalan ay node list. So meron tayong 1, then meron tayong 2.
01 kasi naka-array nga siya. Okay? So, yun yung pagta-target ng multiple elements, no? Pwede na natin yung gamitin, no? So, kung napansin nyo, array siya, no? So, alam naman natin kung paano gamitin yung array na yan. So, gagawin natin inputs at for each. Okay. So, maglalagay lang ako dito sa loob ng function. Lalagyan ko siya ng property na singular ng input. Okay, so pinasok ko lang yung singular ng input, ha. Then i-console log na natin. Kinonsole log natin yung kada element. Okay, so pansin nyo, no? Ayan na siya. Okay, so meron pang ibang method ng pag-select katulad ng get element by class name saka get element by tag name, kasi lang ang return value kasi nun HTML collection. So hindi natin siya madaling ma-manipulate kasi i-convert pa natin siya ng array. So mabuti nilabas sa ES6 itong query selector saka query selector all. Okay, so yan na lang yung ating gamitin. Yung recommended ko, yan na lang gamitin natin. Okay, so tapos na tayo sa DOM selection. Doon naman tayo sa DOM manipulation, no? Okay, so magmamanipulate na tayo naman sa ating form. So i-retain ko lang tong mga constant variable na. Then mag-a-add ako dito ng panibagong element, no, which is sa baba na lang ng form. Okay, lagyan ako rito ng unordered list. Merong tatlong li, ano, straight yan. Tapos lagyan natin ng class na items. Then itong mga li, lagyan natin ng class na item. Okay. Save ko siya. Nandun siya sa baba, no? Sa medyo maliit na, hindi na natin kita. Pero yun nung try natin i-manipulate, no, mga items na to. Okay, so siguro lagyan natin ng makita natin kasi tuldok lang siya. So, value 1, value 2, value 2. So yun siya, no? Lagyan natin baba ng konti. So nandun siya yung value 1, value 2, value 3. Lagyan na rin natin siya ng konting CSS, ano. So itong style sheet natin, lalagyan ko rito ng UI na merong dapat class na items, no. Natin siya ng padding na mga 2 rem. Umusod siya ng konti. Then yung font size niya, gawin nating mga 16. So siguro kita nyo naman na yung yung value. So balik tayo dito sa ating JavaScript, no. So tatargeting ko yun ng singulated o na singular, no. So gagamitin ko yung document pre-selector. Okay, so hanapin natin yung may class na items. Yung UL na to, console natin. Yun siya. Okay, so paano ba natin siya ma-manipulate? So maraming paraan, no? Yung isa dito yung UL
well.remove, tatanggalin niya lahat ng items, no. Kung gusto niyo naman na targetin ng per child, bawa last child, remove, tatanggalin niya yung pinakahuling value, no. Gusto niyo naman yung first element child, so tinanggal niya yung pinaka una. Then okay, so paano naman pag gusto so will dot first element, lagyan lang natin yung text content into read. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe, ha. Yun yung first element, no. Paano kung gusto ko targetin yung pangalawang value, no. So itong first saka yung last element, kasi obvious naman na matatarget natin yung una saka yung huling element, pero pwede natin siyang targetin by children, no. So children, tapos alamin lang natin yung index. So kanina nung kinonsole log natin siya, nakita nyo yung output is array, no. So kung tatargeting ko yung pangalawang value, lalagyan lang natin yung 1, okay. Then inner x, ito rito yung hello. Ito, nabago na yung ating hello. Then yung pangalawang value. Then pwede rin tayong maglagay ng HTML, no. So targetin naman natin yung last element child that inner HTML. So rito na mga h1 na tag HTML nga siya, no. So big container niya, no. So yun, pwede natin siyang manipulihin gamit yung ating selector. Then aalamin lang natin yung mga tamang property na targetin, no. So yun yung example ng pag-manipulate ng DOM sa HTML gamit yung JavaScript. Okay, so paano naman kung gusto kong baguhin yung kulay ng button, no. So pasensya na kayo, medyo namamaos na ako. So sa index, i-check natin kung ano yung ID ng button. So wala, lalagyan lang natin siya ng ID btn. Okay? So para ma-target yun, ang gagawin natin siya sa isang constant variable, no, na btn. Then document that selector. Tapos pag target tayo ng ID sharp o pound sign, then btn. Okay, so yung button na yun, pwede na nating baguhin yung kanyang style, no. So btn dot style. At background. Okay, yung background. Then okay, so yun, nabago yung button. Okay, so kung tatanungin nyo ako o magtataka kayo, bakit kailangan ko maglagay nito, may CSS naman. Ang kagandahan kasi nito, pwede natin siyang ilagay sa mga function na pwedeng hindi na kailangan i-refresh yung ating page, no. So pwede natin siyang i-bind sa mga click button, sa mga on change button. So pwede natin siyang i-manipulate, no. So
siguro pwede na tayong pumunta sa event, no? Sa DOM events. Ito na yung pinaka-simple o pinaka-basic na example ng DOM manipulation. Okay, so doon na tayo sa DOM events. Okay, so yung DOM event, siguro napanood nyo naman yung aking introduction sa JavaScript, no, kung saan gumawa tayo ng like button, no. Okay, so dun sa DOM events, pwede nating gumawa ng mga function pag nagki-click tayo o may ina-highlight tayo sa mga elements sa HTML. Okay, so una muna, tatargetin muna natin yung ating button, which is may ID na btn, no. So constant btn. Okay, malilito dito sa identifier natin, no, yung label, kasi ako nakaugalian ko lang kung ano yung ID. Minsan yun din yung ginagawa kong pangalan dito, no. Okay, so constant btn is equal to document dot query selector, tapos sharp o pound sign, then btn. Okay, so paano ba mag-attach ng event sa click sa isang element? So btn dot add event listener. Okay, then function, ilalagay natin dito yung e, no, or event. Pero kung nakagulihan ko, kasi maglagay lang ng e, considered as event na yun. Okay, so ngayon kasi pag kinilik natin tong ating form, magsasubmit siya, no, kasi yun yung type niya. Kaya kailangan itong event natin e.prevent default na method. Ang gagawin kasi niyan, ika-cancel out niya yung default, yung event na no element. Okay? Okay, so may error tayo dito, no, yung failed. Okay, kasi wala tayong dineclare na na event. So sorry. So kailangan natin maglagay dito ng click. Okay, so mag-add tayo ng event sa click, then saka natin ilalagay doon yung function na e. Okay, so imbis na isubmit niya yung button, ika-cancel yan ng event prevent default, no. So pwede tayong maglagay dito ng and. Okay, so for example, button i-click ko yan, lalabas na yan, button was clicked. Hindi niya na isasubmit yung form. Okay, so i-try na natin i-manipulate yung DOM using yung ating event listener, no. So try natin i-manipulate itong my form na ID o yung form natin. So equals to document that query selector as my. So ang gawin natin, itong form natin siya ng back. Black, try lang ha. Okay, so pag kinilig ko siya, yun, magiging black yung form. Okay, so yun pala yung ating form, no. Medyo i-try natin itong login container. Okay, hindi natin masyadong na-emphasize yung nangyari. So login, yun, magiging itim lahat, no. Okay, so 'di ba, may maganda siyang gamitin pang manipulate ng kung mga bagay-bagay. So siguro napapansin nyo sa mga social media site, pag meron kayong hino-hover,
meron kayong kiniklik o may hina-highlight ng mga HTML element, mapapansin nyo may mga interactions, no, micro interaction na tinatawag. Kalimitan mga JavaScript library, no, o JavaScript code na ginawa ng developer para ma-attract kayo dun sa kanilang website, no. So yun yung isang example o isang use ng DOM event sa JavaScript. Okay, so punta naman tayo dun sa form validation, no. So kalimitan nilalagyan na lang natin ng require, no, HTML tag tong ating mga input, no. Kaso lang kalimitan kasi hindi yun gumagana lalo na sa Safari o kaya sa mga tablet, no. Kaya kailangan yung mag-customize ng code gamit yung JavaScript. Okay, so i-capture natin, tatanggalin ko na or hindi ko na tatanggalin. So i-capture natin kung may laman ba yung username o may password pa. Okay, so paano ba natin gagawin yon? Ang gagawin natin, i-query select natin ulit yung ating username, then yung ating password. Okay, so constant username, query select to di na username, ano. Then yung isa copy ko na, no. Okay, so kung natandaan nyo, sabi ko tandaan nyo yung string length, no. Okay, so pwede natin gamitin yon sa pag-check ng value. Okay, so paano ba yun? So pwede ang mangyari, i-console log ko muna to, ha. Okay, so hindi default na nakikita dito yung value, no. So pero pwede natin siyang i-reference as value. Okay, so wala nga nakalagay na value doon. Ang gagawin natin, i-check na natin kung merong value o meron o wala yung value ng ating text box. So gagawin natin, if state o if username value so dapat value lang to. Equal to 0 or password. Value is equal to 0. Kailangan console muna natin, no. Else. Meron naman siyang laman, else log. So kung saan kayo mas sanay, no, kung gusto mong unahin, no, yung not equal o not identical. Okay, so i-try na natin, no. So kung walang laman yung username saka password, pag di-login ko, false siya, sabihin 0, no. Pero pag naglagay ako dito ng value, login, magtutrue na siya, no. Ibig sabihin parehong mayroong laman. Okay, so pag tinanggal ko naman yung password, magpo-false siya kasi walang value yung isang text box. So yun yung pag manipulate, no. So pwede na ngayon i-process yung inyong
form. So, paano ba yon? So, bago ang lahat, gusto ko magkaroon ng indication o message na pag kulang yung aking form. Tinan mo may console log na false na, pero gusto ko ma-aware yung ating user. So, maglalagay tayo dito sa index.html natin ng div. May abbreviation to, no? Then may ID na message. So, mag-append tayo dito ng element. So, kailangan muna natin siyang targetin. To document that query selector. Then ID message, no? Tama ba? Capital letter na M. Maliit lang. Kailangan natin doon mag-append. So, paano ba yon? Maglalagay tayo dito na message. Then, kung natatandaan nyo, yung ating inner HTML. Okay, so maglalagay tayo doon ng or H2 na lang. H4 na lang. Lagay tayo doon H4 na. Invalid is complete. Lalaki sa message, no? So, pag wala akong nilagay na password, username lang, pag false siya, yun, may lalabas na please complete details. Pero medyo pagandahin na natin, lagyan natin siya dito ng kulay, no? So, pwede tayo gumawa dito ng error text. Okay, so wala pa akong na-define. So, lalagyan na lang tayo ng class na error. Size niya or yung kanyang font weight. Color. Red, ano? Tayo rito. Message. Dito, lagyan na okay, so try ulit natin, admin lang. Yun, please complete details. Okay, bahala na maglagay ng na message, no? So, gusto kong gamitin yung ating lalagay tayo ng set timeout. So, yung set timeout, kailangan natin siya supply ng function, no? So, pagkakataon na to, gagawa ko ng arrow function. Okay, so ang gagawin natin, dalawang parameter yan. Yung function sa loob, anong gagawin niya pag nag-timeout, then yung timer, no? So, maglalagay ako dito ng 3,000 kasi milliseconds siya, no? Then yung function, lalagay lang natin message na div. Okay, so try natin, no? So admin, yun, so nawala, no? Nawala yung ating message. Ang problema niyan, pag nawala yung message, hindi na yun babalik kasi nga ni-remove natin, no? So magandang gawin dyan, targetin na lang natin yung yung may class na error. So document, so dahil mag-aalauna na document that query selector, yun yung error, may error na class, then that remove.
Okay, so try natin, no? So admin, sabi niya please complete details. First 3 seconds mawawala, then login ulit. So, kasi ang ginawa niya, tinanggal niya lang ito, no? Hindi yung buong div, which is yung ID. Kasi yung ating command, mag-append lang siya ng inner HTML na h4 na may class na error. So yun, pwede na natin. Then kung meron na siyang password, may password na, kailangan na natin siyang i-submit. So dito na tayo sa true, no? Gagawin lang natin yung ating form. So ito yun. Lang natin siya ng submit. Okay, so pag wala akong password, kulang, mag-error. Pero pag kumpleto na ako, sasubmit na siya. Okay, so kaya error yan kasi wala namang pinuntahan na action dito, no? So pwede lalagay nyo rito yung process.h. Okay. So yun yung form validation, no? Saka yung pag-manipulate ng elements sa HTML gamit yung JavaScript. Marami pa siyang use, no? Yung JavaScript, napaka basic lang nito kung tutuusin. Pero kung talagang mamasterin nyo yung JavaScript na language, marami kayong pwedeng gawin dyan, no? Lalo na sa form o website interaction. Okay? So recap lang tayo, no? So natuto tayo ng JavaScript variables, sa yung mga data types. Natutunan na rin natin yung array, no? Sa paano natin i-manipulate yung array. Then nagkaroon rin kayo ng idea about sa mga object literals, no? Yung mga output ng mga API. Then pinahapiyawan ko lang kayo dun sa JSON kasi ihiwalay na lang natin yung lesson about sa JSON kasi gagawa ako ng PHP tutorial na kung saan yung query output ng database gagawin natin JSON format, no, para ma-manipulate natin sa JavaScript. Okay, then yung loops, pinakita ko sa inyo kung paano mag-loop sa JavaScript, pati kung paano mag-loop sa arrays, no. Then yung conditionals, yung commonly used sa general programming, pinakita ko rin sa inyo. Then yung function types, yung normal na function, saka yung arrow function, no, yung bago sa ES6. Then yung ating OOP, no, yung constructor function, saka yung class, yung object oriented programming, ibig sabihin ng OOP, no. So saka yung DOM selection, no, yung pagsiselect ng elements sa HTML. So yung DOM, yung document object model. Then yung DOM manipulation, kung paano tayo lagay ng mga elements sa mga div gamit, o paano natin baguhin yung mga kulay, yun. So then yung events, kung paano gumawa ng mag-attach ng event sa mga HTML elements gamit yung JavaScript. Then form validation, yung okay. So pasensya na kayo na hindi masyadong in detail itong JavaScript, pero sinama ko lang dito yung talagang gamit na gamit, saka yung pinaka importanteng malaman nyo sa JavaScript programming. Okay? Okay, so hanggang dito na lang yung ating JavaScript tutorial, no? So maraming salamat sa suporta na binigay nyo. At pasensya na dahil nakakapag-release lang ako ng video or nakakapag-gawa lang ako ng tutorial sa free time ko, no? Hindi ko siya pino-full time. So siguro subukan kong mag-release ng video every week at sana matuto pa tayo ng sabay-sabay, ano? So maraming salamat at hanggang dito na lang.